Hi guys! Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko, please hit the subscribe button for more programming tutorials. Then today, I will show you on how to use the slide menu in B4A program and how to code it. So we need to add animation on our library. We just check it. Then we go to our designer. Then click the file, then our home. Then we just design it. Uncheck the show title. Then we just need add label. For example, then we fill this box with an example text. Then ayan. Don't forget to save your layout. Then put na tayo sa ating sample layout. Modify natin siya. We need to add a new button. Then lengthen natin. Change natin yung name niya into BTN slide. BTN stands for button. Then save. Then mag-add tayo ng ating files na gagamitin natin as an icon. Then drag and drop na lang. Yan. And click the button. Then choose state list. Then bitmap. Ayun. Lagyan natin yung image. Yan. Then save. Yan. So let's go to coding. Then click project. Add existing modules. Then browse for your SlideMenu.bas files. Then you just need to add this. Open. Then okay. Yan. Itong code na to is automatic siya sa ating SlideMenu.bas. Pero pwede mo naman siyang i-customize para sa designing mo. So, ito magko-code na tayo. Babalik tayo sa ating sample. I-dim natin yung ating slide menu. Dim SM as slide menu. I-adjust natin konti. Itong dim SM na to is gagamitin natin siya. Declaration siya ng slide menu. Mamaya din tatawagin natin siya. So, ito na. Gamitin na natin yung SM. SM dot initialize. So, yung good thing dito is meron kang IntelliSense. Kaya, mas mapabilis yung pagtatype mo. All you need to do is click tab. So, itong SM na to is yung declaration ng ating slide menu. Then, yung slide menu nito is ito yung pangalan ng modules natin sa taas ng slide menu. Dapat same sila ng spelling or kung malaki yung S, dapat malaki din yung S. Then, yung 60 dip at saka 250 dip na to is ito yung kung gaano ba kakapal yung gusto mong maging itsura niya. So, isa pa, SM add item.
So, mag-a-add tayo ng files para sa magiging icon ng ating main. Yan, drag and drop lang. And then, kung anong yung pangalan ng picture na yon is yun din yung ilalagay mo dito. Dapat kung JPEG siya, .jpeg, kung .png, .png. Yun, yung add item na to is para mag-add tayo ng panibagong ipipindutin natin dun sa slide menu. Then yung main na to is yung main modules natin. Dapat same din sila ng spell. Then yung emp icon.png nito ay sinabi ko sa inyo yung name doon sa icon na gagamitin natin. Tapos itong one na to is ito yung i-call out natin or siya yung unang-una makikita mo sa taas ng slide menu na pipindutin. Ayan. So, gagawa tayo ngayon ng function nung slide menu natin. Yun, ito yung function ng ating slide menu. Then, yung one kanina is ginamit natin siya dun sa item kasi siya yung i-call out natin kapag pinindot mo yung yun, lalabas yung main natin. Yan. Tapos yung activity.finish, yung mafi-finish yun kung nasan man siya. Then, yung lalitaw nun is pag pindot mo yung ating main. So, babalik tayo sa ating designer. Then, right-click natin yung button. I-generate natin yung click action niya. Then, lagay natin sm.show para pag pinindot yung button na yun, is lalabas yung ating slide menu. Yun yung purpose ng button na yun. Then, punta tayo sa slide menu. Customize natin siya. Yung size ng letters. Then, don't forget to open your SAMP para hindi magka-error kapag niran mo na. Yung sa, kasi yung sa SQL niya, database niya. Baka kasi mag-error kapag hindi naka-open yung SAMP mo. Then, balik tayo sa designer. Open ulit natin yung home layout natin. Then, dadagdagan natin siya ng button kasi para makita din niya yung ating slide menu. Same procedure lang yung ginawa natin dun sa kaninang sample layout and itong home layout natin.
So yun, didim ulit natin siya dito kasi wala pa siyang declaration ng slide menu. Kaya siya nag-error. Ayan, hindi na siya nag-error. Then, same procedure. Ilagay din natin yung mga to doon sa ating main. Then, try na natin siyang i-run. So, medyo matagal siyang ma-run kasi sabi ko nga sa inyo, marami siyang dadaanan bago siya makapag-run ng maayos or ma-run niya ng kompleto. So, ayan, successful na yung pagka-run niya. Then, i-install lang natin siya sa ating mobile. So, gumagamit ako ng power mirror para hindi ko na isama yung mobile ko mismo. Then, ayan. Run na siya. Ayan na yung ating slide menu. But yung color niya, pwede nyo siyang i-customize dun sa ating slide menu. Yan. Yan. So, dito yung sinasabi ko, pwede nyo palitan yung color ng ating slide menu or yung kulay ng text niya or laki ng text niya. Ayan, yan lang yung pwede nyo galawin sa mga yan. Kasi yan yung para sa designing ng ating slide menu. So, palitan natin ang kulay. Ayan. Kasi, dapat kung ano yung kulay nung design nyo, yun din dapat din kulay ng yung slide menu para maganda siyang tingnan. So, ayan guys. Thank you for watching. Subscribe na po kayo.